and welcome sa panibagong unboxing series na naman natin. So, obviously, alam nyo naman po siguro kung anong i-unbox natin dahil kita naman po sa title and timeline kung ano ang bubuksan natin. Ito ang kauna-unahan kong drums na nagmula pa talaga sa US. So, at the same time, ito yung first time ko na makagamit ng isang premium Ludwig na snare drum. So, ito ang Ludwig 14x6.5 raw brass Phonic ata, I'm not sure. So, a quick story lang tungkol sa snare drum na to. So, I am a Tama fanboy for many years and talagang aside from Tama, marami rin naman akong ina-adore na brand ng drums, especially mga US brands. So, Ludwig is one of the top. Kasi, ang Ludwig, meron tong yung iconic Black Beauty nila na naririnig ko throughout sa mga favorite musics ko na pinapakinggan from Led Zeppelin, Nirvana, and so on. So, naganap talaga ako ng mga snares na para sa akin abot kaya kasi alam ko naman mga snares from the US are very expensive. So, lately nagkaroon ng sale si JB, Himiglakas sale. So, nag-scan ako sa shop nila, nakita ko tong Ludwig na to. Ang daming lang snare actually sa JB Edsa ng mga Ludwig and bigla ko nakita tong Ludwig. After a week na talagang paulit-ulit akong bumabalik sa JB, binili ko na siya. So, ang SRP nito ay nasa 50,000. Nabili ko, guro roughly nasa 30 or 40,000-ish, ganon. So, dahil sa himigla kasi, nagkaroon ako ng opportunity na mabili etong Ludwig snare ko. Sobrang saya ko. Ano siya, ang code niya is LB464R or ito yung 14x6.5 raw brass snare. Ayan, kitang-kita naman on the box. It's made in the USA. So, sabay-sabay natin buksan itong kaunahang snare ko. Sobrang excited ko na talaga. Let's unpack it. Woo! Ano kaya amoy ng Amerika? Hindi pa ako nakakarating doon dahil napakamahal ng visa. At least ito, maamoy ko man lamang dito. Ayaw pa magpabukas. Freshly out of the US of A. Oh, makabago. Wow. Okay, outside of the box, ayan. Drum key. Ngayon lang magkakaroon ng drum key ng Ludwig. Made it Pride. Ginawa siya February 21, 2024. Ayan, manual. Drum key na mukhang simple lang. And ayan, Conselmers. Okay. Oh, may bubble wrap pa. Baka nakamoy Amerika. Baka amoy muna sa Pilipinas. Okay, let's see what's inside. Ano? Nakaano pa siya. OMG. And let's take a look. Ang ganda ng box niya. At ang bigat niya, in fairness. Okay. Oh my God. Ang ganda niya. Shit. Ang ganda! Ewan ko ba kung hindi ko ewan. OMG, naka-Remo siya. Hindi ko na nakatono pero wow! I love it. Sobra ganda. It's so premium. Made in, alam ko sa Monroe to eh, no? Made in USA. Raw brass. Ayan yung gustong-gusto ko na itsura ng snare. Relic ang itsura. Ang ganda. Naka-Remo head siya. Ang specs nito sa pagkakaalam ko is 1.2mm brass, 14x6.5. I'm not sure sa specs. Hindi talaga ako familiar sa mga Ludwigs eh. 10 lugs. I think this is an Ambassador. Smooth white, I think. Tapos ito, Ambassador reso head. Better know how this sounds like in my room.